mo, nasa maray kamong kamugtakan, di man lugod kamong mga helang. At the same time, pinagpapangadyin ni Father Boots na miski nga ni igwapa kita ning pandemya na maray manggiraray ang sa indong pamuhay-buhay. Baga, yan ang gusto ni Father Boots na miski yaon inihong sinasabi nga pagtitios, pero di nanggad tang malingawan na may Diyos. You know? Kahit may pagtitios, pero may Diyos. Ang dipisil baga mga tugang na may pagtitios na, di pang Diyos. No? Yung mga dipisilo niya sa buhay. Kaya magayon na, miski nga kita nagtitios-tios, pero nakakaangat-angat pa rin. Sabi nga ni ito, Father, buhay pa rin. Yun. Bagayin-bagayin mga tugang kaysa nagtitios ka, pakatapos, dahil ka pang Diyos, o lalo kang maging gusgos. Mga tugang, welcome po kamo sa satuyang programang Maray na Hapon. At pwede po kamo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o sa kuyang Globe number 0966-533-8475 at magkakurumustahan kita. At the same time, pwede ka mo magduman sa Facebook. Hanapon po nindo sa DCGB News Online. Yan mga tugang, ano? Tangunyan baga, kadakol kita ning paagi na kita makadangog. Yan, sa Facebook, sa radyo. Kaya binabati ko po ang gabos na nagdadangog sa tuya ngunyan daw sa radyo. Ganon din sa DCGB News Online. No? Of course, mga tugang yan. Siyempre, yaw na mga talagang mga nagdadangog sa tuya permi. Ano? Sa DCGB News Online. Si Manay Baby, Manito na nasa Japan, si Mariam, ano, si Malo de Vega Balion na taga Bacolod. At the same time, ini si Lulu Nava na taga Malabon na Manila, ano, and of course si Manay Ampi sa Manila man, ano, sa Gabos. Siyempre, si mga taga Catanduanes dyan, si Manay Nita, si Manay Ellen dyan sa Cruzada. Gabos ka mo, ano? Of course, si Sally Samar na taga Sorsogon, o saka si Roy, no? So, yan si Heaven Alegna. Good afternoon po. Sabi niya, nag-text tulo siya. Taga-saan ka si Heaven? Nasa Heaven ka ba? Alegna. Okay. So, maray mga tugang nagdadangog ka mo. Takadako na naman kitang pag-uurulayan. Kaya mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang programang Maray na Hapon, na magpangaji. Yan. Magpangaji kita muna mga tugang. Importante baga ang pagpapangaji. Parang sakuyang ang internet pero nag-i-unstable yata ang connection. But anyway, sana dahil kita maputol. Okay? Magpangaji muna kita mga tugang. Kasi tuyang pangajion na memorary. So, siyempre, memorary. Parang marumduman ta perme ang Diyos. Then ang gadlingawan ang Diyos sa tuyang buhay. Yan mga tugang ang pigpapangaji ta na perme kita nakakagirumdom. Okay? Sa ngalan ng Ama at ng Aki asin Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamahal asin mamumuton, pinadulog po kami sa imo bago kami napuon kasamuyang programang Maray na Hapon na naghahagad po sa imo na bindisyonan po nindo ang programang iniho, lalong-lalo na ang istasyon ng DCGB, ang may kagsadiri, ang mga nagtatrabaho, ang mga namamahala o nagpapatakbo ng istasyon na ito, ang gabos na mga nagdadangog, gabos na nagtatabang sa DCGB, na
ilikay kami sa anumang maraot na dahil manlugod kami maulakitan ng COVID-19, ay layo kami sa mga kapahamakan at sa disgrasya at kasangkapanin po ninyo kami. Bendisyonan po ninyo. Gamitin po nito ang samuyang talino, ang aming kakayahan, ang aming mga gamit digdi sa radyo. Ikaingatan mo umanindo kagurangan. Kaya minadulog po kami sa imo na ika ang nagtatao ng grasya. At sa tabang ni Mama Mary na ina ni Kristo na sa imong aki, minadulog mo kami at sa muyang pinagpapangadyi ang memorary. O alalahanin mo o kabanal-bananan Birhen Maria na walang sino mang umiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami yung dinggin at kawaan. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, marahin na naman ang satuyang pagmati. Yung baga importante, aral daw magayon ang satuyang pagmati. Ano? Sinasabi nga, keep inspiring yourself. Keep blessing yourself. Yung baga importante mga tugang iyan. Di na kita magparahalat na i-bless kita kang ibang tao o anuman. Pero ang importante, keep blessing yourself. Okay, ang sarukaan, mga tugang na magayong gibuhon, ining perming mag-isip ning mga pasasalamat. Okay? O may nag-text sa Kuya Tulos inibaga si 1623. Good PM. Salamat Padre sa programa niyo dahil malaki po ang naitutulong nito na mabago masama kong ugali. Siya ang ginubatan. Oo, gabos man kita siya na may kita baga, gabos igwa man kita ning masamang ugali, pero sa tabang kang Diyos, sa tuya nababakli. Yung bagay yan. Ano? Ang importante kasi sa tuya mga tugang, kilala natin, bistado taan sa dirita. We do not deny. No? We try to accept. Ang importante nga sa buhay, acceptance baga. Ano? Kundi kitang ugali na acceptance, dipisil. Yun. Kaya mga tugang, importante yan. Okay? So, thank you very much sa pag-message nindo. Ano? Kung may gusto ka mong ipaabot sa kuya, pwede ka mo mag-text sa tababasahon ko para nga mga tugang magkairibahan kita. Okay? Yan. Of course, si Marian nag-message sa kuya sa inihong messenger. Okay, Diyos maray na hapon. Salamat permi Father sa prayers. Iyo baga, taan permi kita mga G. Kunyan mga tugang, ang satuyang pag-urulayan, siyempre, manunugod na yan sa ikakarahay. At ang anumang ikakarahay, ang satuyang pigkukuhaning, sabi nga ni, hugot. Ano naman, Father? Saan ka, Father, humuhugot ng lakas mo? Saan ka ba humuhugot ng mga sinasabi mo, Father? Alam mo, ang hugot ko, perme, yung salita ng Diyos. Kasi yung salita ng Diyos, iyan ang magandang palaging may hugot. Hindi yung salita ng tao. Kasi minsan, ang hugot ng ibang tao, yung salita lang niya. Pero ang salita ng Diyos, pag yan ang hugot natin, nakapagbibigay sa atin ng inspirasyon sa buhay. Okay? Ang hugot kasi minsan ng tao, hindi man inspirasyon, ang nangyayari dyan, impormasyon sana, at minsan, kung punong-puno kita sa impormasyon, yung inspirasyon, mapupunta lang tayo sa desperasyon. Okay? So, habo ko man kaiyan. Ang gusto ko sa Indo, mga tugang, na makatao ako sa Indo ng kaginhawahan. No? Sa kabila nga ng problema tinigdita sa mga arog kay niyo, importante mga tugang, igwa kita ning paglaom, pag-asa baga.
Pero kita nakakahiling ng liwanag sa kabila ng kadiliman. Okay? So, ngunyan mga tugang, Biyernes, ika-19 kang bulan ng Nobyembre, ang satuyang ebanghelyo, yung pinaghugutan natin lagi ang salita ng Diyos, ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas. Yan mga tugang. Kabanata 19, talata 45 hanggang 48. Ini mga tugang, pangyayaring iniho, na si Jesus naglaog duman sa, yaon na ba si Jesus sa Jerusalem? Nagibi nga ni siya, tanahiling niya sa mga tao na isnabero. Ano kaya tayo? Isnabero ka rin kaya sa Diyos? Iniistab mo kaya ang Diyos? Alam mo, ang Diyos perming nagdadalaw sa tuya, nagbibisita. Pero iniistab natin siya, hindi natin siya pinapansin. Pansinin natin ang kalikasan, pansinin natin ang Diyos sa ating buhay. Okay? So si Jesus mga tugang, yaon duman sa Jerusalem, naglaog siya doon sa templo. Okay? At duman sa templo, nahiling niya na itong mga tao pinabastos sa simbahan. Kaya nga si Jesus nagsabi, okay? Nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan. Ngunit ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw. Yun. So, at yan mga tugang, babasahin ko sa Indo ang Ebanghelyo pagbalikta. Okay? At mag-break muna kita, importante baga mga tugang na maghanap buhay. Ang oras ko niyan, 20 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies.
Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot, maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa maas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Sa tuya nga ni mga tugang na pinag-uurulayan ang manunungod sa ano talaga ang layunin ng simbahan. Okay? Layunin ng simbahan. Bakit nga ba may simbahan? Of course, ang simbahan, mga tugang, ay hindi lang yung building o gusali. Ang simbahan ay yung mga tao na nananampalataya. Yun. So, sa salitang taong mga nananampalataya, dapat igwasin na ning lugar na kung saan sila ay may pagkakataon, may lugar, may panahon na di man madisturbo sa pagdarasal. Okay? So, alam mo, sabi nga, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay may kanya-kanyang purpose. Okay? So, kunyari, bakit pwede bang kumain ka sa CR? Hindi. Dapat kakain ka doon sa refectory o sa komedor. Okay? So, yun. Halimbawa, sa higaan. Higaan. Sa higaan, dapat nandoon yung kama. Nandoon sa higaan, hindi yung lamesa na kainan. So, in other words, may kanya-kanyang lugar ang bawat bagay sa mundo. No? Ganon din sa kaya lang minsan, dahil sa tinatawag natin, ay pare-pareho na lang, we do not distinguish, ay nagkakalito-lito. Kaya dapat
let us try to, sabi nga yan, respetuhin na lang kung ano ang talagang purpose ng isang bagay. Okay? So, alangan naman na isang bagay na gagamitin mo hindi doon sa kung bakit nga ba ito ginawa. Okay? Bakit ang templo, saan ba ginawa? Bakit nagkaroon ng templo? Okay? So, basahan ko mga tugang ang marahay na bareta ng kagurangnan mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 19, talata 45 hanggang 48. Naglaog si Jesus sa templo, saka inalaw paluwas ang mga paratinda. Sinabihan niya sinda, nasusulat ang sakong harong ning pamibi. Alagad ginibo nindong ining lungib ning mga para habon. Nagtukdo si Jesus sa templo araw-aldaw. Ininguwang ipaggadan siya kan mga puon na padi, kan mga paratukdo kan katugunan, asin kan mga leader kan banwaan. Alagad mayo sindang nakuang paagi. Hulita ang mga tao padagos na naghihinanyog sa iyang tataramon. Yan mga tugang ang tataramon ng kagurangnan. Magayon ng mga tugang ang Ebanghelyo tangon niya na nagpapagirumdum sa tuya ngani na ang templo bakong tindahan kundi sabi nga ni harong ning pamibi na kung saan kita namimibi. So kadakol talagang pag-urulayan ta magayon ng bagay ni ang pagpapamibi. Yan. Father, pwede ka naman magdasal kahit saan, hindi ba? O kahit wala ka sa simbahan, nasa bahay ka, pwede ka naman magdasal. Tama iyan mga tugang. Pero, pag gayon din, talagang magpangaji ka manggiraray sa simbahan. Okay? Alam mo, igwang istorya, magayon ining istoryang iniho na sinasabi na sabi, why go to church? May isang nagtanong. Here is a question. Can I be a Christian without belonging to a church? The answer is yes. It is possible. Okay? Totoo naman, pwede yun. Pwede kung sa pwede. Pero, arog kayo ni mga tugang, it is something like being. Okay? May dadawag ka ba, a student who will not go to school? O hindi ba, pag ikaw estudyante, may eskwelahan ka. Yan, importante yan. Miski ngunyan nga na may pandemya, you have to go to school. Online man yan o face-to-face yan. Paano ko masasabing estudyante ka kung naday ka man nag-aadal? Yan, di ba? Halimbawa, sabihin, alam mo yan, yan ay sundalo. Ano? But how can you say that sarong sundalo yan who will not join an army? So pag ikaw talaga ay sundalo, sumali ka sa army. Yan. O halimbawa, how can you say na siya ay ciudadano or sa English citizen na hindi man siya nagbabayad ng buwis o nagboboto? Yan. Importante mga tuga na sinasabi mo, ako ay a Filipino citizen, dapat pag halimbawa na nagtatao ka ng buwis o nagboboto ka. Yan, importante, malapit na naman ang election next year. So, iboto ta, magboto kita. At the same time, pag nagboto kita, iboto ta. So talagang tama naman na tao para sa posisyon. Hindi dahil binoto mo dahil sa may utang na loob ka, binayaran ka. May dati yan mga tugang. Okay? So, well, sabi niya, can you be a salesman with no customers? Hindi mo pwede. Dapat igwa ka ning mga customers or client para masabi mo na ikaw ay salesman. Or sabihin natin, an explorer with no base camp. Okay? Or a seaman on a ship without a crew.
a businessman on a deserted island. Oh, pwede man, author without readers. Importante, may mga tagabasa sa imong mga sinulat. Okay? O a guitar player without an orchestra. A parent without a family. A scientist who does not share his findings. After all, ang mga scientists baga mga tugang nagtataw yan ng findings. Or a bird without a nest. So you really need to have a church. Okay? So, minsan kaya sabi nila, well, ayaw ko sa simbahan because the church exists for those outside it. Don't stay away from the church because it has so many hypocrites. There's always room for one more. The church is not made up of people who are better than the rest, but of people who want to become better than they are. Yun importante mga tugang, ano? So, well, totoo, ang simbahan talagang mixture yan, ano? Pero ang importante na magsimba pa man kita giraray. Ang simbahan kaya, yan ang lugar na kung saan ginibo ng Diyos na makipagtagpo sa iya. Okay? Totoo, sabi nga, totoo, maaari tayong magdasal kahit saan, ngunit huwag sana natin kalimutan na ang simbahan ay itinayo para sa ating parang sa pagsasama-samang pagsamba at panalangin. Hindi naman tayo nagkakanya-kanya. Anong problema kasi, ay pwede naman Father kahit hindi ka na pumunta sa simbahan. Ano, kanya-kanya? Hindi pwede. Alam mo, sa panahong ito, lalong-lalo na panahon ng mga networking, nagkakasama-sama tayo, importante ang hindi kanya-kanya. No? Sama-sama. No? At yun ang talaga sa simbahan. Sama-sama tayong nagdarasal, sama-sama tayong nagsasamba. Okay? Kung nagagawa natin igalang ang ating sariling tahanan, di ba? Kaya pag nalaog kita sa sarong-harong, tawo po, nagtataong galang kita, bako niyo? Okay? Kung nagagawa natin igalang ang ating mga sariling tahanan, hindi ba't higit nating dapat igalang ang lugar na itinayo para maging bahay dalanginan o ang templo, ang simbahan? Kung iginagalang natin ang kabanalan, naggusaling simbahan, dapat din nating igalang ang ating mga sarili sapagkat ang ating katawan ay pinananahanan din ng Diyos. Sabi nga, our body is the temple of the Holy Spirit. Kaya nga, huwag natin bastusin ang ating mga sarili. Okay? Sapagkat minsan sinasabi natin, pinababayaan natin ang sarili natin. Remember, our bodies, ang sa mga katawan, ay templo ng Holy Spirit. Kaya dapat igalang natin yan. Okay? So anyway, tugang babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala at ang oras mo ngunyan, 36 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B
B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gaano ka katutok? Sintutok ni Bisor sa assembly line? Sintutok ni Bianan kapag nagluluto kisinigang? Gaano ka naman daw katutok kung ika ang treatment partner kontra sa tuberculosis ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi? Matindi ang bagsikan bakterya na kausakan TB kaya ang burulungan kontra digdi arug kaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigaabot na 6 na bulan sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi. Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Mag-apod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects. Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tauan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free, dai magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, magintutok na may kairibang tender loving care. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dinugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan.
Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong as hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Okay mga tugang, balik po kagiraray sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuyang aning pinag-urulayan ang manunungod sa simbahan. Ano? Siyempre, ang may mga decorum bagayan, abot kani, talaga dapat igalang yan sa simbahan. Paano ta ginagalang ang simbahan? Kung ito ginagawa natin na bahay dalanginan. Okay? Hindi ito sabi nga ng Panginoon, nagalit ang Panginoon kasi ginawang parang tindahan. Okay? Alam mo, may istorya akong itataw sa Indo. Ang pamagat kang istorya, of course sa English, what are the churches for anyway? Para sa Indo talaga ang simbahan. Ini istorya ini mga tugang. Of course, basahin ko sa English, pagkatapos ilipat sa translate sa Bicol o sa Tagalog. A Hindu student from India, so talaga Indian ini, ano? Bombay, ano? A Hindu student, okay? So, was attending a Sunday morning service at one of the leading evangelical churches in California. O na ini bako simbahang Katoliko kundi evangelical churches o sabi na ng born again. He was much impressed by the beautiful building and remarked. Siyempre dahil niya magayuno na ang building. Alam mo minsan nangyayari ngunyan lalo sa Europa, ang gagayunon kang mga simbahan pero parang tourist place, tourist spot na lang sa simbahan. Ano? Minsan, di naman nagduduman sa simbahan, parang di man mapangaji, kundi mapapicture, paduman sa simbahan, parang at least pakaabot kunyari sa ibang simbahan ito. Then data, pwede man magpapicture ka mo sa simbahan mga tugang, pero bago ka magpapicture sa simbahan, mangaji ka muna. Magbigay galang na muna sa Panginoon kasi
naging tourist spot na lang ang simbahan. May data man yung mga tugang. Ano? So, ining nangyari, he was very much impressed by the beautiful building and remarked, sabi niya, "This is a magnificent building you have here. Much nicer than many of our Indian temples." Kasi Mumbai nga sabi niya, mas pagayunong pala sa Indo kaysa sa muyang mga templo naman sa India. But he was greatly astonished to learn that the building was used almost only Sundays. O, ginagamit nga nila sa building, pero pag Sunday sana, with only a handful of people turning up for midweek prayer meetings. Okay? So, yun ang nangyari. Kaya, para bang kulang, once a week lang ginagamit sa lugar na simbahan. At sabi niya, nag-comment siya, "Do you mean to tell me that you have this elaborate, expensive building and you use it only for 2 times a week?" Para bang kulang, di ba? Sayang ang gayon-gayong kang building, pero dahil mang nagagamit ng marhay. Yan, parang sinasabi, arugkaan. Okay? So, anyway, in India, sabi niya kang Hindu student, in India, we go to pray in our Indian temples every morning at sunrise and every evening at sunset. Nagduduman sinda, no? Yan. The Muslims go to prayer 5 times a day. Sabi niya, well, how can you expect us to accept Christianity when we pray more to our gods than to yours? O yun. Para bang siguro parang pagirumdum sa tuya mga tugang na magagayuno na sa tuyang simbahan, pero yun nga dahil kulang sa gamit. Parang at the same time, by the way, isa pa sa mga dapat i-improve kang simbahan yung nga sound system. Na miski magayunon sa sermong kampadi, pag daay man nadadangog kang mga taong nagsisimba, sayang lang. Para bang kulang. Kulang talaga. Kaya mas magayon manggiraray na ma-improve talaga ang sound system. Okay? But anyway, tugang, tayo po na ay commercial. Maghanap buhay muna tayo. Ang oras ko niyan is 15 minutes after 1 o'clock. Ang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar.
D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuwing programang Marahin Hapon with Father Butz Bombase OP. Ito nga ni pinag-urulayan ta na yung layunin ng simbahan, kung bakit may templo. Sinasabi na talagang gamitin ta ang templong iyan para nagkatiripon-tipon kita, mga J, magdangog kang mga tataramon ng kagurangnan. Yan ang talagang After all, sabi, itinayo ang templo o ang simbahan para sa banal na layunin. Okay? Ito po ay paalala sa atin na kasama natin ang Diyos sa lahat ng oras o pagkakataon. Yan importante yun. Kaya magay na at least ang ngunyang bagay kaya na pandemya, dahil kita gaano nakakaduman sa chapel, tapos may mga social distancing. Pero yun yan dapat pagirumdumin sa tuya na ang simbahan ay paalala na kasama-sama natin ang Diyos sa lahat ng oras at pagkakataon. Na dahil kita talaga pinababayaan ng kagurangnan. Yaon permi ang Diyos. Yan. Kaya yan ang sabi nga, the church is the prolongation. Kung kaitong nagtuturo pa ako sa mga estudyante sa religion, yung tinatawag na stages of salvation history. Yan nga, the church ang pinaka-purpose kay niyo, aside from it is a place of worship, it is a reminder for us of the presence of God in this world. Okay? So kaya mahiling ta ang simbahan, baga pag naglaog ka duman, sa salog kang simbahan, magayuno, nayaw ka sa langit. Iba talaga ang ibang atmosphere. Ibaga, alam mo, sarok na, dahil ko talaga malilingawan, duman kay ito sadit pa ako, nagduman kami sa Naga. Ito, duman sa Peña Francia, itong old Peña Francia, duman baga. Pagkatapos, paglaog mo duman sa simbahan, mahiling mo magayuno ng mga drawing. Nandun ang creation. Sa pintuan pa sana, mahiling mo nakaukit na. Magayuno ng mga tugang iyan na papagirumdum sa tuya. Yan. Sabi ni 9020, good afternoon, Father. Okay, so yun. Pagirumdum sa tuya na ang Diyos kaiba-iba ta. Okay? Sa loob ng ating mga simbahan ay nakatago at pinakakaingatan ang ating pinakamahalagang yaman na walang iba kundi ang tabernakulo. Ano yung tabernakulo? Kung saan si Jesus duman ay na yung sa banal na Eucharistia. Duman itinatago. Okay? So yun po ay itong mahiling ta sa simbahan na igabagang ilaw na pula duman, ito nagpapagirumdum sa tuya kang presensya ng Diyos sa satuyang sa buhay. Importante mga tugang yan Kaya yan ang dainanggad talaga lingawan ta ang Diyos kairiba-iba ta. Yung presensya. Sabi nga, kasama-sama natin ang Diyos. Yung mga Hudyo kay itong panahon, arog man talaga ka ang ginibo mga tugang? Yung Shekinah. Okay? Kaya permi nagpapagirumdum sa hindi. Kaya medyo makusog sinda Dahil sa indang pagtubod, ang Diyos kairiba-iba ninda. Kaya sila nadadaog. Yung sa tuya man mga tugang na hurup-hurupon iniyo. Sa mga panahon na kita nadadaog kang kalaban, nagdududa, kasi nawawara na
ang Diyos sa satuya. Ano? Bako ang Diyos na naghahali kita, kundi kita ang hinahali ta ang Diyos. Yung minsan, di ba, sa ibang lugar, lalo sa Amerika, habo ninda na magkaigwa ng 10 Commandments sa mga lugar. Pero alam mo, nang nanduman ako sa Sri Lanka, sa mga kanto-kanto, mahiling mo, of course, aside from the Buddha, may mga Buddha, pero mahiling mo kung ang isang kalsadang ito ay Kristiyano o mga mananiniwala, igwaning estatwa, pa kung Buddha, kundi estatwa ni Jesus o estatwa ni Mary. Magayunan mga tugang iyan, pagpapagirumdom. No, sa ano na yan sa Sri Lanka, isa-isa doon nakapunta na sa Sri Lanka. No? Kaya ito, nakaduman ako duman ginibos itong convention. No? So, yan importante, pagpapagirumdom. Kasi kita mong mga tugang, kay puhanta ang mga bagay-bagay na nagpapagirumdom sa satuya. Yan mga tugang. Pero ngunyan, may mga sinasabi na ako ang Diyos. Haliun ta mga estatwang yan. Haliun ta mga... Dahil na kitang nagigirumduman, kundi kwarta. Yan na pirmi nagigirumduman kan mga tao ngunyan. Ang ginudiyos ngunyan, ang kwarta. Kaya nga, yan mga tugang pagirumdom. Kaya kung ang simbahan, yan ang pagpapagirumdom sa tuya. Yan. Pero may mga taong habong pagirumdomon. Kaya inahali ninda ang mga estatwa, inahali ninda ang mga pagirumdom na yan. Alam mo, we cannot do away with signs. We cannot do away with monuments. Sabihin natin, dahil ako hindi naniniwala kunyari kay Jose Rizal, alisin natin ang estatwa ni Jose Rizal duman sa Luneta, Mendata ito. Tama ba? Hindi. Pagkilala yan na isang Pilipino na talagang nagbuwis ng kanyang buhay para sa Pilipino. Yun nga, si Jose Rizal, national hero. Pagkapagirumdum mga tugang. Yan. Anyway, si Father Butch Yaonig, nagpapagirumdum sa naman. Takadakol ng mga tao, nakakalingaw, at hindi lang nakakalingaw, gusto mang lingawan ang Diyos. Ano? Kaya at least sa tuya sa DCGB, may programa kitang nagpapagirumdom ang marhay na hapon. But anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaaram, mga tugang, mga G na kita, importante ang pagpapangaji. Tangalang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, kakapangyarihan ng Diyos. Ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos babalos po sa indugabo sa nanginanyog ka sa tuwing programang Maray na Hapon. Sana nakapagpagirumdum ako sa inyo. Takit na ka mga tugang, madalas makalimot. No? Madalas tayo makalimot. At sabi nga, ano ba ang gamot sa mga taong nakakalimot? Mga palatandaan. No? Mga palatandaan. Okay? Kung alisin natin ang mga palatandaan, makakalimutan natin. Never. Ito po si Father Butch. Magkita-kita muli tayo bukas, Sabado, sa programang Marhay na Hapon. Bye for now. I love you all. Bye-bye. Mercy, compassion, justice, and peace. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 2:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Sinabi kan COMELEC na daipaman desisyon an motion ni dating Senador Bongbong Marcos na nagahagad nin sa rupang simana tanganin simbagon ang mga petisyon kontra sa iyang Certificate of Candidacy. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na siya may nakuhang informasyon halis sa COMELEC commissioner na nagsasabi na daipaman na resolveran ang motion. Siya nagpaluwas ng paglilinaw matapos na ang Chief of Staff ni Marcos na si Abogado Vic Rodriguez nagsabi na sinda tinauwanin sarong simana pang extension para simbagol ang natulong petisyon kontra sa kandidatura kan dating senador. Yan ang pang alas 2 na bareta, halididi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.